Yo, what's up mga par? Welcome back dito sa aking channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Gmail account. Marami kasi nagtatanong sa akin, lalo na yung mga bata na gustong magsimula ng YouTube channel, pero kailangan nila ng Google account. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano gumawa ng Google account o Gmail account, para sa inyo tong video na to. At paalala ko lang, bago ka gumawa ng Google account, kailangan siguraduhin mo na meron kang internet connection. Pwede ka mag-load o kaya kumunik ka sa wifi. So ayun, simulan na natin, tara! So ito na nga mga par, pagka nakakonect na kayo sa wifi or may load na kayo sa data nyo, click nyo lang tong Chrome, punta kayo sa Chrome. Sa akin kasi automatic nakalagay na yung Google, pero sa iba minsan hindi. Type nyo lang yung google.com, tapos click nyo yun. And then, pag nasa google.com na kayo, i-type nyo to, Gmail account, sign up. Ayan. And then, eto, click nyo to. Kapag nandito na kayo, fill upan nyo lang to. Lagay nyo lang yung first name nyo. Pangalan ko na lang ilalagay ko dito. And then, pag gagawa ka ng username nyo, eto, ganito. That username is taken, try another. So, lalagyan ko na lang to ng, yan. Pwede nyo, meron namang suggested naman, eto, yung available. Nasa inyo kung gusto nyo gawin, pero ako, mas gusto ko yung ako ang gagawa. Pero palagay ko okay na to. Ayan, okay na. So, ilalagay ko na lang yung password ko. Ang ilalagay ko na lang siguro dito ay, ito na lang. And pag nailagay nyo na yung password nyo, next nyo na. After that, ito. Optional yung paglalagay ng phone number dito, pero kung gusto nyo, edi ilagay nyo. Kung ayaw nyo, di wag. Yung recovery email address, optional din yan kung gusto nyo maglagay o hindi. So ako hindi na ako maglalagay. Ngayon, ito ilalagay ko. Lagay nyo yung birthday nyo. Gender nyo, ilagay nyo rin. Nasa inyo naman nyo kung gusto nyo ilagay, pero mas okay kung ilagay nyo na lahat. And then next nyo na. Ayun, okay na. To verify your phone number, magsesend sila ng code sa'yo. Tapos, type nyo lang dun. Ayun, may nag-text na sa akin. Ayun, ito na. Oh. Nang lalagay nyo. Tapos, verify nyo lang. Ayun. Okay, I'm in. Basahin nyo lang tong privacy and terms. Ayan, after nyong basahin yan, agree nyo lang. And ayun, meron na kayong Google account. So ngayon, kung gusto nyo itong i-login, ganito naman ang gagawin natin. Ngayon, kung ilalogin nyo yung account nyo, punta lang kayo sa Gmail. Ayan, nakalagay naman, no? Kitang-kita. Ayan, and then, done. Add an email account. Yan ang lalabas dyan. Pindutin nyo lang itong Google. Antay-antayin lang natin. Yan ang lalabas dyan. Ngayon, type nyo dito yung nilagay yung email account. Type nyo lang dito yung ginawa nyo. Ayan. Kahit din nyo na ilagay yung gmail.com kung sana yung lalabas. Then, type nyo yung password nyo dito. Ayan. Pag na-type nyo na yung password nyo, next nyo lang. Agree nyo. Hintayin lang natin. Accept nyo lang. And then, yan, okay na. Naka-login na kayo sa Gmail natin. Then, gusto nyo makita,
Punta kayo sa Google. Ayan. Ito na yun, yung kulay pink na to na letter J. Ito na yun, nakalagin na tayo. I-click natin yan para makita nyo. Nakalagay nyo yung pangalan ko. Ayan na. Ibig sabihin, nakalagin na yung ating Gmail account. At yun nga mga par, ganun lang kasimple ang paggawa ng Gmail account. Ngayon, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin ko. Hanggang sa muli mga par!